Tara ng magmukbang. Meron ako ditong fried chicken na crispy. Homemade po yan. Ako gumawa. Meron ako dito salad. At syempre, meron tayong banana. Tara, let's go. Let's eat na. Umpisa na natin ang kainan. So, yan. Meron ako ditong lettuce salad. Masarap kasi may fresh veggies. O ganyan. Diba? Ang crispy. Tapos, yung chicken. Ako lang gumawa nito, guys. Ang ketchup. Dito ko na lang lalagay. Ang crispy niya. Ako lang gumawa nito, guys. Ako lang nandito. Crispy siya outside. Pero soft yung inside niya, diba? Yummy.
Nilagay ko po ditong ano, tawag dito salad dressing, Caesar salad cream dressing. Tsaka konting pepper, yun lang. Gusto ko kasi pag lettuce, lettuce lang. Pag cucumber, pwede may kasama nga komento. Ang soft drinks. Sayang, meron akong 7 up dito. Ayoko na malamig. Baka di ko mabuksan. Ayun.
Kailangan ubos. Oops, sorry. So, yun lang po mga friendship. Thank you sa mga noon nanood at mga nagsusubaybay sa akin palagi. Sorry, nag-burp ako. Unexpected po. So, yun lang po. Thank you. God bless everyone. Bye-bye. I love you all, guys.